Ako mahilig talaga ako sa mga palabas. Kahit anong genre pa yan. Kaya kong panoorin kahit gaano pa hindi sikmura yung mga yan. Napanood ko naman kagaya ng Green Inferno, Cannibal Holocaust, Martyrs, Dogtooth, kahit pa ang napaka-infamous na A Serbian Film. Nasikmura ko lahat ng yun. Nasikmura ko. Bukod dito. Ang Salo o 120 Days of Sodom ay nilabas noong 1975 na dinirect ni Pier Paolo Pasolini na pinatay bago pa man ilabas ito. Ito ay base sa libro ni Marquis de Sade na 120 Days of Sodom. Sa title pa lang ay malalaman mo nang may mali sa palabas na ito. Kung kaya't ito ay nakaban sa maraming bansa hanggang ngayon. Ito ang klase ng palabas kung saan mapapaisip ka na lang kung bakit? Bakit sila gumagawa ng ganito? Nagsimula ang istorya sa apat na korap at mayayamang libertines. Ang libertines ay ang tinatawag sa mga taong sexually immoral at wala silang pakialam sa magiging epekto nito sa mga nakapaligid sa kanila. Sila ang namumuno sa lugar ng Salo. Ang apat na ito ay tinatawag na Duke, Bishop, Magistrate, at President. Pwede nyo rin silang tawaging sociopath. Bakit? Dahil lang naman sa bukod pa sa mangyayari pa lamang sa palabas ay unang-una pinakasal nila sa isa't isa ang kanilang mga sariling anak na babae upang maging unang hakbang sa kanilang gagawing ritual. Pagkatapos nito ay nag-utos sila sa kanilang militar na dumakip ng 18 teenagers na binubuo ng 9 na babae at 9 na lalaki upang sumailalim sa karumal-dumal na physical, mental, at sexual torture. Ang ilan sa mga ginawa ng mga libertines sa mga ito ay sodomization, sexual abuse. May eksena na rin kung saan pinilit ng mga ito upang mag-asal-aso. At isa-isa silang tinalian na parang hayop. Kung sa tingin mo ay sobra na ang mga yun, hindi. Dahil meron pang pinagawa sa kanilang mas dugyot pa dyan sa mga yan. Ano yun? It's chocolate. Habang pinapanood ko ito, sinasabi ko sa sarili kong chocolate, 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 chocolate. Talaga nga namang mahirap sikmurain ang mga bagay na galing sa sikmura. Gets? Hindi ko malaman bakit may mga tao pa rin nagsasabing napakaganda ng palabas na to. Unang-una, bukod sa pagkain ng chocolate, wala itong bida. Mapipilitan kang subaybayan ng mga mapang-ubusong balak ng mga pasistang ito. Wala kang makampihan dahil walang nangyayaring character development sa mga tauhan na ito. Ang laging pinapalabas ay ang mga pasista. Wala akong pakialam sa mga iniisip o sinasabi ng mga yan dahil sila ay mga kasuklam-suklam, korap na mga elitista na nagkataong merong malaking kapangyarihan. Gugustuhin mong mayroong kampihan sa mga biktima pero hindi ito binigay ng palabas. Pang-aabuso, at pang-aabuso lamang ang mga pinapakita nito. Technically speaking, para sa isang movie na nilabas noong pang 1975, maganda ang pagkakakuha nito. Makikitang mahusay ang pag-shoot sa cinematography ng palabas. Ang tanging problema lamang talaga ay ang nilalaman. Iisipin mong ang layunin ng palabas na to ay ang makatakas sa mga biktima. Ngunit walang pinakitang pagplano o kahit paggusto ng mga biktima na makatakas sa lugar na yun. Sinasabing ang mga nangyari dito ay political metaphor at ang mga ito ay may pinagsisimbolohan ngunit hindi ito naisagawa ng maayos at kainti-intindi. Marami nga namang hindi tama sa palabas na to dahil meron
at meron pa ring mga elitistang gumagawa ng ganitong bagay at binibigyan lamang sila ng ganitong palabas ng kanilang pantasya. Hindi ko nagugustuhin pang ulitin ang palabas na to dahil bukod sa chocolate ay walang katuturan ang istorya nito. Hindi na-execute ng maayos ang metaporang nais ipabatid nito sa mga manonood. Kaya kung nagbabalak ka pa kung papanoorin mo to, huwag.